Hello mga kamar, hello mga sisi. Share ko lang, short video lang to. So, ito yung Brilliant Skin, hindi po ito sponsor. So, yung kapatid ko, hiyang siya dito, kaya binilhan ko siya ng Brilliant. So, since that time, gustong-gusto na niya, so nag-request siya na bilhan ko siya ulit. So, as you can see, dalawa siya na Brilliant, pero mayroon po yung pinagkaiba. So, ito yung binili ko ngayon. Ito po ay maintenance na lang siya. Ito ay maintenance na lang kasi mild na lang siya. Tapos hindi na siya ganun katapang. So, whitening facial set. Unlike dito, sa isa, ito yung kauna-unahang ginamit ng kapatid ko na ngayon ay ubos na. Ito ang pinakamatapang kasi ito ay rejuvenating facial set. So, ito ang number 1 na dapat mong i-take kung ikaw ay gusto mag-try ng Brilliant, at ito ang maintenance na mild na lang daw. So, whitening na lang siya. So, ang laman niya, parehas lang naman. Ayan. Pinagkaiba lang, mas matapang ito kasi ito, iba na yung formula. Ayan. Tapos, ang laman nito, ayan, mayroon siyang night cream, sabon, tsaka toner. So, ayan yung toner niya. Tapos, ito yung sabon, Gluta Arbutin. Tapos ito yung cream na sunscreen, tsaka ito yung whitening na facial cream pang morning. Kung ito naman, ganun din, pero naubos na niya to, kaya tapos na rin siyang mag-rejuvenating na yung mukha niya na malat na. Sa unang take niya, napansin ko, first 2 weeks, ang daming pimples na lumabas. So, natakot siya, gusto niyan tumigil. Pero sabi nga ni Brilliant, side effect daw yun, kumbaga naglalabasan. So, after 2 weeks, in 1 month, bago niya ito natapos, nag-glow na yung mukha niya, nawala na yung mga tagyawat. So, tuwang-tuwa siya. Kaya, ngayon, dahil masaya yung kapatid ko, tapos siya yung assistant ko sa paglalasada ko, kaya yun, para naman siya maging masaya, binilhan ko siya ng Brilliant na maintenance. So, good for 1 month ito. After nito, ganoon pa rin, whitening, pa yung bibilihin natin, facial set. So, ayan, ito po ay 300 pesos. 300 pesos po ito. So, not bad. So, ayan siya. Mas lighter yung kulay nito compare dito sa rejuvenating. Ang ganda, no? Very attractive. Ayan. Sa likod niya. Diba? Ang ganda. Ito naman, ganun din. So, thank you everyone for watching. Bye-bye!